May paniniwala tayo na kapag ka New Year, maghanda ka ng something sticky or malagkit para dikit-dikit tayo at ang mga mahal natin sa buhay. Kaya naman ngayon, gumawa tayo ng kakanin or malagkit. This is espasol. I'm very happy to share this recipe kasi syempre itong espasol, sikat na sikat ito dito sa Laguna. And kung napanood mo yung ating Laguna food vlog, I think more than a year ko pa na-post yon. Pinuntahan natin ang isa sa mga sikat na espasol makers in Nagcarlan, Laguna. Ang Belen's Espasol, alam mo, parang true love. Dadalhin ka muna kung saan-saang maling lugar bago mo marating ito. My God! Kung saan-saan po kami nakarating. Ito, finally. Katapat siya ng White House. This is the White House. And then, katabi ng City Hall ng Nagcarlan. Pabili pong espasol. Magkano po ang espasol? Sir, 25, 50 Ano ang pinagkaiba nung big? Magkasing size lang ho. Malaki ho yung espasol nung big. Bahala ka na mamili kung small or big. The regular is 25. The big is 50. Ilan ho ang big na meron? Bibilhin ko na ho yung 5 big. Tapos 10 regular o samantalahin na natin kasi nawala tayo. Ito talaga famous dito, the Belen's. Baka sabihin nyo, famous ka dyan, nawala ka naman. 4 years na po akong huling nagpunta dito sa Nagcarlan. Ayan, di ba? Sulitin na natin, Sir, pinabibigay ito ng boss ko. Ay, thank you. Worth it ang pagkawala natin. Meron tayong freebie, thank you. So, ito ay sa akin. Ito naman ay ipapadala ko sa pamilya ng aking jowa. Char! Kunwari lang. So, halika na. Achieved ang Belen's Espasol. At syempre, I'm sure, yung mga nasa abroad, paano naman po kami? Hindi naman po kami makakapunta dyan sa Laguna. Kaya gumawa na lang po tayo, turuan mo po kami kung paano gumawa ng espasol. So, this is an easier version na kayang-kaya mong gawin. You just need glutinous rice flour. This is 3 cups of glutinous rice flour that I'm going to toast. Tutustahin ko in a non-stick pan. Kung wala ka naman non-stick pan, stainless, pwede na. So, tutustahin natin yan until light brown. So, high flame lang, pero kailangan medyo halo ka ng halo. Well, syempre, medyo instant version to kasi nagtanong-tanong ako dun sa mga gumagawa ng espasol dito sa Laguna. Talagang ang ginagamit nila is yung fresh giling na bigas or na malagkit. Okay, so yan, you just mix it like that until it's toasted and it becomes light brown or parang yung mag-almost cream in color yung iyong glutinous rice flour. I'm sure baka may magtatanong, pwede po ba yung hindi glutinous na rice flour ang gamitin ko? Yes, there is another, hindi pala yes ha? I mean, oo kasi merong isa pang klaseng rice flour. The plain rice flour na ginagamit natin to coat fried chicken and other fried items. Pero hindi po natin pwedeng gamitin yon for this recipe because you want the malagkit na rice flour. Para yung espasol mo, meron talagang authentic bite. Yung malagkit talaga. Pag hinila mong ganon, parang ayaw humiwalay. O sana all, di ba? Ayaw humiwalay. You will see, umuusok-usok na. It's starting to toast. And I'm just going to keep on stirring it. Ang dali-dali nito. One of my favorites. Kasi syempre ang espasol, masarap talaga. Pag bagong luto,
Okay, kailangan lang medyo matyaga ka dito, ha? Kasi, ang flavor ng espasol, sasabihin ko sana pulburon. Kasi parang naalala ko pag nagawa ko ng pulburon, di ba parehong nagtutusta ka ng harina? Ang flavor ng espasol, well, pati ng pulburon is, ma-achieve mo talaga kapag ka natusta mo ng maganda yung harina. It has to be well toasted, but not burnt. Kaya ayan, makikita mo, no? You see the color, nagbabago na yung kulay. Okay, you will see the color difference now. Pag tinabi mo siya sa gata, cream na siya, hindi na siya white. Okay? So, I'm going to turn off the flame. Pinatay ko na yung apoy. And then from here, 3 cups to. I'm just going to set aside around half a cup of my toasted flour. Dito natin iro-roll yung mamaya yung ating espasol. And then, dito sa ating kaserola, dito pa din, you just form a well, itulak mo lang sa gilid yung toasted flour mo, and you just put your ingredients. I have here white sugar, and bubuksan ko na ulit yung apoy, just low flame. White sugar, I have here condensed milk. I like putting condensed milk dito sa espasol kasi mas nagiging creamy. Parang may yema feels. And I'm also putting gata. This is 2 cups of gata. Yung condensed milk is around kalahating lata. Nasa dulo po ng video yung recipe sa mga hindi po makakita. Tapusin po yung video, nasa dulo po. Kung nagsasawa ka na sa akin, pwede mo naman i-fast forward hanggang sa dulo. Nandun po yung pinaka-master list ng recipe. Naglagay ako ng konting salt. And then, ayan, halo-halo lang. And now, you're going to turn it into a dough or into a paste. And if you want to put makapuno, you can see here, may makapuno ako dito. Okay, eto na yung masakit sa kilikilling part. Yung kailangan mo ng masahin dito sa init yung iyong espasol. Maglalagay na ako ng makapuno dito. This is 1 cup. I'm going to put everything in. This is just the bottled makapuno. Kung may puno ka ng makapuno, eh di wow! Diba? Yun ang gamitin mo. Gusto ko pong gawing ube espasol. Nakapanood po kasi ko or may nakita po ako na ube espasol, nainggit po ako. Well, if you want ube espasol, you can just put flavocol or the ube flavoring and coloring. 1 to 2 tablespoons. Or kung gusto mo talaga may tunay na ube, ayaw mo ng fake, pwede kang maglagay ng around half a cup to 1 cup of ube jam. Wala namang problema doon. Siyempre lang, pag naglagay ka ng ube jam, medyo mas iikli lang yung shelf life ng espasol mo. Pero, siyempre, masarap naman talaga to pag mainit. Hindi na talaga pinapatagal. Ayan, makikita mo, it's turning into a paste. Ganyan ang gusto mo. Ayan, oh, talagang magkakalyo ka. Magkakalyo ka talaga. My God, good luck sa kilikili mo. Ito kasi yung pagtutusta nito dito, ito yung actually isa sa nagpapasarap and nagpapakunat sa espasol. Parang nagbibiko ka lang, di ba? Pag biko or sinukmani, the longer you cook it, the mixture, di ba? Mas kumukunat. Ang lagkit-lagkit na nito and nangangalay na ako. So now, my next step is, pwede mo na siyang ilagay. Actually, pwede lang sa table, pero ako, ilalagay ko siya sa isang tray na ganito, or ilalagyan ko lang ng konting oil to, konting-konti lang. Para madali ko siyang makat. Pantay-pantay yung portioning. So, you just put it there. Angat mo na ganyan. Put it there and then, i-flatten mo. Para mamaya aalisin natin yan dito. Actually, the easier way to do it is, you get a dahon ng saging and then you press.
Langisan natin ng konti to. Pwede mo ding kamayin. Basta malinis ang kamay mo. Kaso mainit siya. Kasi po, pag po lumamig na ito, medyo hindi na siya susunod sa'yo. Okay, there it is. Make sure na pantay para yung thickness ng ating espasol ay pare-pareho. Okay? And then the next step, pwede mo na siyang i-cut. Ibabaliktad ko lang yan dito sa dahon ng saging. So basically, ginamit lang natin to as a mold. Medyo nilulusen ko lang. Okay, you'll have something like this. So, pwede mo nang i-perfect square yan. O, diba? And then, from here, eto na yung gugupit-gupitin mo for espasol. If you want na gantong kahaba, di gantong kahaba. Kung gusto mong kalahati lang, di i-cut mo into half. Okay, so, I'm ready for my espasol. Pwede naman pahabang ganito. Kung gusto mong giant espasol. Diba? O, ganyang kalalaki. Okay? Giant espasol. Actually, ito, pwede mo nang i-roll yun dun sa toasted flour. Pwede mo din naman iikot-ikot na ganyan. Pero ako, i-roll ko na. Isn't it bongga? Maganda po, mainit-init ha. I-portion nyo na. Huwag nyo na pong hintayin na lumamig pa. Kasi yung binibilhan ko talaga, mainit pa. Makakabili ka na. Diba? Huwag nyo hintayin lumamig. Ang espasol at ang mga bagay-bagay, habang nag-iinit pa, you take the opportunity in life, in relationships, in your career, in your espasol, while it's hot, while it's selling hot, like hot pandesal, you take the opportunity. Huwag mo hintayin lumamig na. May mga bagay kasi na pag wala na sa atin, tsaka pa natin maiisip na, ay, dapat pala, you have to take the risk. Ang dami ko sinabi, no? Nag-e-espasol ako. Kasi actually, napapaso po ako. Pero kasi, hindi naman napapaso. I feel uncomfortable kasi medyo mainit-init siya. But life is really like that, di ba? You will feel uncomfortable. You will feel challenges. Pero ganun talaga yun eh. Yun ang masarap. Kung gusto mong masarapan, gusto mong kumain ng masarap, sometimes you have to feel uncomfortable. That's the truth. Hindi hugot yan, but that's the truth. Diba? Look at this espasol. And hindi po ako magpapa-order nito, ha? Binibigay ko na po yan dun sa mga nagtitinda ng espasol. Hindi ko na po sila aagawan ng career. O, yan ganyan. Parang napasobra yan. Pangtikim yan. Tikman nga natin. Rolyo mo. Tinitikman ko kanina. Actually, baka, kung hindi na-cut. Pero iba kasi pag na-rolyo mo sa harina. Make sure you toast it. Kasi yung tinest ko, di ba, medyo maputla. Yung tinest ko kahapon, maputla. Ito is, makikita mo, it's brownish because of we have toasted the flour really well. Masarap. Now, balutin natin. Okay, now our favorite part, balutin mo ako, di ba? So now, let's make balot. The espasol, meron lang ako ditong parchment paper. And then, iikot mo lang. Ikot. Actually, yung gilid ata nito, parang ginaganon lang. Di ba? Tinutusok lang. Hindi naman po kasi ako nagtitinda ng espasol. Actually, kung halimbawang bibigay ko po ito,
Di ba? Paano ba? Ayan, ganyan. Ayo, paikot. Di ba? Iikot mo lang. Di ba? Tingnan mo, ha, Push. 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 Push! Ayan, pwede na yan. Ganon lang pala. Ayan. See, one more. Hindi naman po kasi ako nagtitinda nito. Ito. Lagay mo dyan. Alam nyo po, kung magtitinda man ako nito, gusto ko yung ganito, yung punong-puno. Kasi 'di ba may nabibili, pagbukas mo walang laman, ang konti ng, ang laki ng packaging, pero, ayan, push. Ang laki ng packaging, pero pagbukas mo, ayan, parang mas gusto ko po maghalo kaysa magbalot. Ayan na yan. And tikman natin. Mainit-init pa siya. Actually, pagka lumamig po yan, ito yung pinapaliwanag ko sa inyo. Yung para, see? Hindi basta-basta humihiwalay. Kasi ang lagkit-lagkit. Unfair lang, walang makapuno yung nakain ko. Ito yung makapuno. So, dapat siguro dagdagan natin ng konti yung makapuno or i-chop-chop pa ng maliliit. Ayan, masarap pag may makapuno. May extra bite. But the espasol itself is already very delish. So, ano pa hinihintay mo? Gumawa ka na nito kahit hindi pa bagong taon. Gumawa ka na, so you will stick together. Happy holidays, Happy New Year, and I'm going to see you also. More blessings to everyone.